these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Magandang umaga ulit mga kabalitaktakan. Nako, thank God it's Wednesday mga kapatid, kapamilya, kapuso, kamahal, lahat na ng kadyaan. Pero ang number one po ay ang ating mga kabalitaktakan para sa puso ng Dynamic Trio. Kaya tutok-tutok na dahil ihahatid po namin sa inyo ang good vibes for today. More information, more happiness, more tawa kahit na ang lamig-lamig. Actually, hindi pa siya malamig pero nag-jacket na ako kasi may super typhoon daw tayo. Pero mamaya malalaman natin yan. Kaya tutok lang, papangunahan po ang morning balitaktakan ng nag-iisang minyo in the house, Randy Guzman. Yes, it's nice to be back. Morning Barkada, isang araw lang parang nakaka-miss na talaga. Miss nyo ba kami? Siyempre kami miss namin kayong kasama tuwing agahan. Kaya kung ano man ang kinakain, ano man ang inyong agahan, samahan nyo na yan ng Dynamic Trio at pangalawahan. O, di ba? Secondly, ganun. Ang madiskarte at Murakiterang Mamshi Sheki. However, iba yung intro, yan. Oo, yan. Good morning sa ating mga kabalitaktakan. Papangatloan naman yan ng inyong gentle giant Charles Limon ngayong umaga. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na, tutok-tutok na. At upang malaman ang iba't ibang mga impormasyon at mga inspiring na kwento na inyong makikita dito sa aming morning balitaktakan. Yan. Gusto ko yung however. However. Kaya morning barkada kahit you can watch us every morning gamit ang lamang ang inyong free TV at antenna lamang yan. Kahit monopole, dipole, loop, array, parabolic antenna ba yan, pwede ipihit nyo lamang sa tamang direction para makuha ang signal papunta sa amin. At kung smart digital TV naman, you can scan your channel numbers para mahanap nyo kami either the GNN channel or the Highland TV channel. And depende po sa ang channel number from your locations. Pero pwede nyo po kaming mapanood mga ka-MB sa aming Facebook page and aming YouTube channel. And naku, ikaw pinapansin mo, wala ka lang ka-chat. Anyway mga ka-MB, no, sa ating regional news group RNG Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel, meron din po kaming mga social media platforms like Instagram, TikTok, and Twitter, which is still RNG Luzon. And sa mga mahilig po magbasa dyan, we have a lot of good read articles po sa aming website or sa aming website, tama, rngluzon.ph. Yun po, rngluzon.ph. Kung hindi nyo yan mahanap, gagawin nyo lang, no? I-google nyo na lang RNG Luzon, lalabas yan. Kasi nga naman, RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. At upang ating silipin naman ang ating latest weather update ngayong huling araw ng Agosto 2022, ating silipin yan sa ating weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update ngayong umaga mga kabalitaktakan, patuloy pa pong binabantayan ng pag-asa ito pong low pressure area kahapon na naging bagyo na. Ito na po ay si Tropical Depression Gardo, kung saan ito po ay huling namataan ng kanyang mata kaninang umaga sa layong 1,130 kilometers east of extreme northern Luzon. So nasa loob na po siya ng Philippine Area of Responsibility. Pero sa pagtataya po ng pag-asa, pataas na po itong direksyon ni Bagyong Gardo, habang itong si Super Typhoon Hinamnor na nandito sa labas po ng Philippine Area of Responsibility ay unti-unting hihigupin si Bagyong Gardo. So meaning to say, merong mangyayaring Fujiwara effect
At ito pong super typhoon na si Hinamnor, mabuti na lang hindi ito pupunta sa ating bansa. Patuloy po itong lumakas at nag-develop na into a super typhoon or category 5 hurricane, kung saan kasing level po ito ni Bagyong Yolanda na dumapo or bumayo dito sa Visayas noong 2013. Ngayon po ay binabantayan po ng Pag-asa itong paghilang gagawin ng Bagyong Hinamnor sa habagat. So magdadala siya ng habagat dito sa Northern at Central Luzon at hindi po inaalis kahit nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Hindi po inaalis ng Pag-asa ang pagdedeklara ng signal number 1 dito po sa Cagayan at Isabela dahil po sa lakas at lawak ng sakop ng bagyong ito. Pero it's just a possibility pa naman, hindi pa naman nangyayari. Depende pa yan kung bahagyang lalapit dito sa southern part ng Taiwan. Nako, apektado tayo dyan. But for our forecast ngayong umaga mga kabalitaktakan, asahan pa rin po ang fair weather dito po sa Central at Northern Luzon. Yun nga lang, meron po tayong mararamdamang medyo lumalakas ulit si habagat, may pag-ulan na dala, mostly localized thunderstorms dito po sa Visayas, dyan po sa Central Luzon at Northern Luzon pagdating po ng hapon o tanghali. So yan po, magdala pa rin tayo ng payong dahil tag-ulan pa rin. Kaya hindi lang tayo dapat magdala ng payong, morning barkada, magdala din po ng jacket and magsuot po ng pants kasi from January 1st to August 27th, morning barkada, nag-high-rocketed po ang record natin ng dengue at 143% higher from last year. And ito nga yung mga regions na yung pinakamalaki is from Region 3, NCR at CAR. From the records naman showing from July 17 to August 13, morning barkada, that's 19,816 cases po ang na-report within these respective regions. Kaya morning barkada, please make sure that we clean and keep our house tidy inside and out. We have to wear protective clothing like long sleeves and pants inside and outside. Invest in mosquito net. Meron ba kayong doon? Fetish? Net? Fetish sa kulambo. Di ba may ibang tao na may ganun? Gusto nakakulambo yung paa lang? Ako kumot. Dapat Kumot may talaga. kumot yung paa kahit gaano kainit. Ay, totoo. Ang weird, di ba? Pero aside from that, consider putting up screens also in your houses. Also, purchase insecticides that's effective against mosquitoes and safe to use inside your home. And also, make sure that we dispose your waste properly. And lastly, morning barkada, drain and clean your roof gutters to avoid water build-up. Yan. So, prevention is better than cure. Tamang-tama, mas maganda na din. Pero ito, hindi natin may iiwasan at hindi natin makikure ang pagtaas po ng presyo ng produktong petrolyo dahil nga po sa kahapon, tumaas na naman yung presyo ng gasolina, may nagbabadya pong pagtaas din ng pamasahe dito sa ating mga jeepney dito po sa ating bansa. So, ito nga po ay posible pong ideklara ng LTFRB itong fare hike. Posibleng mangyari ito sa susunod na linggo ng Setyembre. Ayon po sa LTFRB, ang mga public utility vehicle operators ay naghain na po ng 7 petisyon para po sa fare hike. Matapos po itong tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. So, possible daw na 3 or 2 pesos yung idadagdag na pamasahe sa ating mga jeepney. And depende na din. Kasi yung mga tricycle, nakadepende sa mga LGU, hindi hawak ni LTFRB. So, yung mga jeepney, mga bus, tignan natin kung magkano siguro yung itataas since balik na din kasi sa operasyon itong mga pampublikong mga bus at itong mga jeepney. Pero 'di ba sinabi nila na nung bumababa, kasagsagan ng pagbaba siguro by mid-July, baka pwedeng bawiin na yung dagdag na piso. Kinontra yan ng mga jeepney driver. Oo. Pero baka na boundary sa Trunkville. Naka-blue lang ako ngayon Ano ba yan? Trunkville. Oo, mukhang magmamaneho. Pero ayan po, antabayanan pa rin natin if ano po ang pinal na desisyon ng LTFRB
at nag-uusap pa po ang iba't ibang mga sektor ukol po dito sa pagtataas po ng itong pamasahe. Yan. And mga ka-MB, hindi lang po pamasahe, dengue cases, COVID cases ang tumataas. Pero, di ba meron na tayong mga nag-positive sa monkeypox? Yes. Oo, and alam niyo po ito mga ka-MB, nakakatakot ito kasi yung itsura niya, no, sa mga may trypophobia, alam niyo yon, yung talagang yung mga may butas-butas, yung ganun. Para kasi siyang, Bulutong. oo, para yun nga, chickenpox siya, pero ito daw ay mas malala. Oo, this is mas malala. Pero, sinabi naman po ng DOH and ang ating mga experts po, mga infectious disease expert, na hindi naman po natin kailangang magkaroon ng lockdowns in order to prevent the spread of monkeypox. Though we have na nga positive cases dito sa ating bansa. And ang kailangan lang po kasi natin ay talagang mag-ingat. Kasi kung magla-lockdown po kasi ulit tayo, we are still in the verge of, alam nyo yun, pagbangon, recovering, and hindi natin, we cannot afford to, again, have lockdowns kasi nga hindi pa tapos ng COVID-19, tapos itong dengue, and then monkeypox. So, alam niyo mga ka-MB, sabi nga ni Ma'am Sheki kanina, no, prevention is better than cure. What I know, hindi kasi natin mape-prevent to kasi hindi pa naman natin alam, So, kailangan magbasa tayo, yun lang yung masasabi ko, siguro ma-advise ko. Kailangan magbasa tayo, alam natin yung anong dapat nating iwasan, and if we have symptoms, dapat magpa-check po tayo agad kasi nakakahawa nga naman talaga. Tama. Huwag na lang nating walang walang bahala. Ano tama ba? Pag Tama. walang bahala. O walang bahala. Basta walang bahala. Oo. Kasi minsan talaga parang akala naman we're just used to it kasi akala mo lang flu-like symptoms kasi. But please make sure you take care of yourself. Ito pa, Morning Barkada, in a lighter news naman, maybe lighter news sa ibang tao or dito sa syudad ng Baguio. Pero ano yun rin? Sorry. Oo, meron pa akong chika. Ay, sorry. Oh, Ano yun? no. Chika mo. Anyway po, bago ang lahat ng chika ni Ma'am Sheki, mga ka-MB po, meron po kasi tayong contingency plan na po para po sa earthquake, just in case dito sa Baguio City ay tamaan ulit tayo ng napakalakas na earthquake. Because if we remember July 1990, no, matindi talaga ang pinsala dito sa Baguio City. And alam naman natin na when we had the earthquake last July 27, again this year, medyo naapektuhan din ang Baguio. Though hindi siya, if we will compare it to Abra or other places, alam naman natin na sobra silang naapektuhan. However, alam natin dito sa Baguio, we have a lot of residents, mga students, mga tourists, mga bisita tumitira dito. So, ang atin pong CDRRMO and itong si Ma'am Antoinette Anaban, siya ay nag-facilitate po ng itong ang ating city disaster risk na tabletop exercise workshop wherein po tinest kung ano ang dapat gawin nitong ating mga kinauukulan or itong ating mga agencies, no, na may hawak sa safety din siguro or mga ganitong mga pagkakataon, no, including yan OCD. Syempre madami po yan kasi sila yung talagang nagliligtas or talagang unang rumeresponde. Oo, and for us, what we can do is just listen, alam dapat natin kung ano yung dapat din natin gawin. Mahirap naman na mag-aantay pa tayo no, ng lilikas na ba? Wala pa namang sinasabi. Dapat kapag alam yung you are in danger, umiwas na tayo agad para mas madami tayong buhay na mas safe. Yes. Huwag tayong maging mangmang minsan kasi parang talagang we're just waiting. Hindi, I mean hindi Grabe naman yung word mo. Yung word mo. Ay, ano bang Wag, mas Ano? maganda? dapat tayo, Ano ba? wag tayong mawala sa focus. Yun, Grabe ka kasi naman. minsan kasi parang sorry na. To the extreme. Bawal yun eh. Was it a harsh and Yes, sorry. bawal. Oh, Oo. sorry po. Kasi hindi minsan kasi hinintay lang natin yung iba. Let's all be educated when it comes to this term. O, nakaandalaw ka na, Sheki, Ayan, ito pa, Morning Barkada. The Baguio City is eyeing to open 7 sites po for our pay parking. And halo-halo yung naging reaction ng ating mga ka-morning body taktakan dyan. Pero this 7 proposal is within po Kayang Street. One is in the
i-develop po nila yung tennis court dito sa Baguio City. Another is in Public Market. Another is in the old auditorium of Baguio City. Another is in the Public Market. Yan. So medyo meron na silang naay na parking spaces for this one. However, parang yung nabasa ko dun sa mga komento ng ating Morning Barkada, it's just only a band-aid solution sa problema natin. Kasi if it means that we have more parking spaces, it also means that we have more cars to take care of. O yan, diba? And the city is also offering the available portion of the back of Convention Center pa nga as one of its multi-level parking building, and another is in Slaughter, so that's 7. Earlier, the local government had been in receipt of numerous proposals for the put up of the multi-level parking buildings in various parts of the city over the past several years, but the same is still under evaluation and assessment by concerned offices. And the funding daw po, Morning Barkada, ay manggagaling sa available funds ng ating local government or through a PPP policy or private-public policy. So, maybe sabi ko nga sa inyo, samot-sari ang mga naging reaction nyo to that. Meron pang nagsabi sa atin dito na they still don't get it. Building more parking building is like dumping all the fecal matter in your guts into a teeny-weeny sample cup in a stool exam when a pea-sized portion would do, sabi niya. So parang sample lang na naman ito. O yan, ang hirap namang Hindi ko Ang naman hirap naintindihan. naman. English Kaya nga, naman. Sir Oo. Dennis naman, pwedeng Oo nga, Tagalog. eh. Just Oo. don't touch our football field, sabi naman ng isa sa ating Ayan. kaibigan. Pero malaking tulong yan, yung mga pay parking. Tignan mo yung nangyari dito sa isang mall sa Kwan, sa harap ng isang university. Oo. Kasi nagpipila yung mga sasakyan wherein they're causing traffic. So siguro, it's time na din to think forward. Para lang sa akin naman yun. Oo naman. It's not about it. It's a statement ng buong stasyon. Ayun. Pero sa ibang dako naman tayo, mga kabalitaktakan. Ako, namigay naman ho ang probinsya ng Benguet ng mga gulay sa ating mga abrenyong bumabangon pa lang po dito ho sa Lindol. Isang buwan na ang nakakaraan. So yan po, ito ho ay ibinigay sa bayan ng Bulinoy, dyan po sa probinsya ng Abra, kung saan ang mga gulay po na ito ay inihatid mula po sa Benguet State University at Philippine Military Academy at iba't iba pa pong mga donors mula po sa probinsya ng Benguet. Aabot po sa 6,000 kilograms na iba't ibang type ng vegetables ang ibinigay dito po sa bayan ng Bulinoy. At ito po ay sa proyekto ng BSU na project Namnama para Kadigiti Taga-Abra para po magbigay ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng magnitude 7 na lindol. At ito po nga yung mga naapektuhan ng bagyong Florita noong nakaraang linggo. So nagpasalamat naman po si Mayor Ronald Balawas, ito pong mayor ng Bulinoy, para po sa pagbibigay tulong sa ating mga kababayan dyan po sa probinsya ng Abra, and also extending ito pong ginagawa natin. And karagdagan pa dyan, nakatanggap din ho ang probinsya ng Abra ng tulong mula naman po dito sa Baguio City, wherein aabot po sa 1 million pesos ang ibinigay ng pamahalang lungsod. So ito po ay mula sa City Disaster Risk Reduction and Management Quick Response Fund para po sa mga local government of Abra municipalities na naapektuhan pa rin ng magnitude 7 na lindol. So ito po ay may pahintulot under Ordinance Number 58 Series of 2022 to grant financial assistance to different municipalities of Abra chargeable against the CDRRM Quick Response Fund. So, from time to time, nagbibigay na din ho ang Baguio City ng tulong sa iba't ibang mga munisipyo. Kagaya nung sa Taal, nagbigay din tayo nagbigay na tayo. Benguet, namigay naman ng gulay sa mga naapektuhan ng Taal. So, tulong-tulong lang tayo, and thank you sa mga nagbibigay pa rin ng tulong dyan po sa probinsya ng Abra. And speaking of tulong po, dito naman po sa probinsya ng La Union, ang kanila pong mga agencies, kasama ang mga Army Reservista, Ano yung yan? mga nag-ROTC. Siyempre hindi, naku, hindi naman reservist yun eh. Oo. sorry. Ang mga Oo. ating mga ROTC reservist po, or itong ating mga Philippine Army Reservists, together po with the ENRO. ENRO is Environment and Natural Resources Office po ng La Union, ay nagsama-sama
to discuss what they can do, what programs, what projects in order to help Mother Nature. Ayan, so ito ang focus nila ngayon ay hindi lang sa protection and security but also for our environment. Kaya sana tuloy-tuloy po and we are proud na ang mga proyekto ngayon ay hindi lang tungkol sa mga pakul-pakul lang, cool na cool. Yes. Pero talagang nakatutulong na tayo sa ating mga kababayan and of course, Mother Nature na alam natin nang gagaling ang lahat ng ating kinakailangan para mabuhay. It's a good exposure sa mga kadete para alam din nila yung kanilang responsibilidad. And they're not limited to just one field. Lahat kasi nakikinabang sa kanila. Also, Morning Barkada, alam nyo ba, we will be celebrating soon ang ating Fruit Festival dito sa Sablan. And makakasama natin ang one of their hardworking counselor, maya-maya at live na live dito kasama ng Dynamic Trio. Yan. Si Mayor Dacumus pala from Sablan. Good morning po, morning Mayor. po. And also mamaya, pantabayan na naman natin ito pong mga ratsyada ng mga balita sa Morning Balita. Pero bago yan, alam nyo ba, dati pangarap ko maging K-pop artist. Oo. Pero since hindi naman ako pwedeng maging K-pop artist, dahil ang laki-laki ng... Wow, ang tangos ng ilong mo. Tangos. Since ang laki naman ng aking mga mata, ginawa ko na lang mga idol. Anime. Mga idol ang ating mga K-pop artist. Pero alam nyo ba, mga kabalitaktakan, meron tayong isang kaibigan na talaga namang ginawa niyang parang investment ang mga merch collections nitong mga K-pop stuff. Ang stuff bang tawag dito? Merch ata pero maganda ba talaga ang investment na to? Tama ba na mag-invest tayo sa mga ganitong mga K-pop merch? Hindi pa natin sigurado Pero what I know is as long as you love what you are collecting, as long as it gives you happiness. Kasi yung iba nagagalit sila So, may papanoorin ba tayo? Ayan, panoorin natin itong ating kabalitak. Ay, naku, mamaya daw natin papanoorin para teaser. Naku, ang dal ko pa naman. Kaya, mamaya papanoorin natin yan. Tutok-tutok lang magbabalik ang morning. Balitaktakan! Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakapitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV.
Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sakbayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Katapusan mo na, mosquito man. Ayan, Morning Barkada, we're rearing into tourism recovery dito sa syudad ng Cordillera, Baguio City at also sa the province of Cordillera. And upcoming na po ang Fruit Festival, and we have with us this morning one of the most hardworking and outstanding counselor of Sablan. We have Sir Harold Busoy. Good morning po. Good morning. Ayan. Sir Harold, bati po muna tayo sa mga nanonood sa atin. Mabuhay sa mga especially sa mga taga-Sablan, tsaka Benguet and Baguio. Yes, ayan, marami tayong nanonood ngayon, Sir Harold. And Sir Harold, how long have we been celebrating the Fruit Festival? And nung sinimulan natin siya, what was the objective of the Fruit Festival? Yes, ma'am. Bali, ito na po yung 8th na wow. taon na Fruit Festival ng Sablan. Ang kaya naman natin ginawa yan basically para ma-introduce natin yung Sablan as the fruit basket of Benguet. Kasi nga, sa Sablan, dun mo makikita at saka tawag dito, nandun yung mga prutas na nakikita lang sa mga tropical. Kasi yung climate namin doon, tropical, kaya maigi sa mga prutas. Yan. Sir, what are the usual, ano yung mga usual na prutas na kasama po or that is yielding in Sablan po? Yes, ma'am. Pineapples, marami tayo doon. Kanya lang, for this, kaya nga medyo mag-adjust tayo next year. Kasi pag ito timing natin sana na yung mga maraming pinya, kasi usually July yun June. Pero naiset kasi na September yung Fruit Festival natin, pero marami pa naman tayong mga ibang prutas like yung dragon fruit, yung mga saging natin. Wow, oo. Maganda yes, din yung ano. Kasi 'di ba sir, dito kasi sa Baguio City hindi masyado nating alam that we have Sablan as our na nagbibigay sa atin ng ganitong fruit. So, yung upcoming Fruit Festival, sir, what is the theme of the Fruit Festival? Meron ba tayong theme for this year? Or it's rearing towards the tourism recovery of Sablan as well, di ba, Councilor? Yes, ma'am. Meron tayong theme para sa 8th Fruit Festival natin, yung ABD, Abundant, sorry No. Opo. Ay, okay lang, sir. Actually, kinuha ko yung program na. Opo, okay lang po, sir. Yes, ma'am. An abundant, bountiful direction. Wow, Kasi, ABD. Yes, ma'am. Kasi nga, actually, nagre-recover tayo from the pandemic. Kaya, yun yung gusto natin na gawin. Counselor, nagkulang ba tayo sa mga fruits this pandemic? And how did we, as a challenge, paano natin to naging nasolusyonan for Sablan as well?
Yes, ma'am. Basically, may mga medyo parang sa buong Pilipinas yata, medyo nagkakaroon tayo ng shortage ba ang tawag doon. Parang hindi namumunga masyado yung mga ibang fruit trees natin. Kagaya ng halimbawa, nung last week lang, napasyal kami ng Davao. Ganun din, may mga nagkakaroon sila ng yung production or yung pamumunga medyo hindi ko alam kung siguro dahil din sa climate natin nagbabago. Opo. Yun, ma'am. But anyway, kaya yung celebration natin ngayon hindi lang yung pagpapakita natin ng prutas, kaya meron tayong yung Farmers Congress. Wow. Sa last day natin. Kaya dyan natin dinidiscuss yung mga paano natin mas mapapadami yung production natin. Ganun din yung sinasabi mo, paano tayo makakabawi sa ganitong sitwasyon na medyo kinukulang tayo ng production ng prutas. Opo. Counselor, how does this fruit festival naman help our farmers? Kasi sabi niyo nga po, one of the activities is a conference for our farmers. Ano naman yung magiging tulong nito for our farmers? Yun, magagather natin kung ano yung mga concerns nila, and then as government officials, titingnan natin kung paano natin sila matutulungan. So, continuous yan every year. Kung ano man yung mga concerns na for the past year, kaya natin sinasama yung Farmers Congress dun sa Fruit Festival natin para makita natin kung kumusta na ba yung sitwasyon ng mga fruit trees natin, mga ganun. Kung ano yung pwede nating itulong from the government, ganun. Yan nga. And also, Sir Harold, way back, I guess 2017 pa, nakita na namin ang kagandahan ng Sablan. Not just, yun nga po, natural attractions. Nakita din natin that we are really a potential for fruit in the fruit basket of the Philippines. Ano yung isa sa pinaka maganda sa inyo, sir, in your perspective? What makes Sablan different from, the other provinces that we have here in Benguet? Una, sa Benguet muna tayo. Yung sa atin sa Sablan, maganda kasi yung climate eh. Yes, opo. Hindi, halimbawa, for example, sa Bugyas, hindi ka makakakita ng mga prutas na nasa Sablan kasi nga, yung klima natin sa Sablan is hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig. Okay. Kaya nandun yung mga prutas na tropical na kung tawagin. And siguro sa buong Pilipinas, tingnan natin. Hindi ko pa masasabi, ma'am. Pero ang target natin kasi muna, at least within the Cordilleras. Yes, definitely, ma'am. Sir. And Sir Harold, please invite our morning barkada to also join you through the Fruit Festival ngayong September 1 to 3. And ano po yung mga activities na pwede pong salihan ng morning barkada? Yes, ma'am. Ini-invite ko kayo, tsaka kayo, sir, mga kababayan, especially dito sa Benguet. Ni-invite ko po kayo. Actually, September 2, 3, 4. Meron tayong mga activities like sa first day, meron tayong fruit medley. Serve namin yung mga prutas na available ngayon. And then, meron tayong mga invitational games like volleyball. Wow! Yes, ma'am. And then, meron din tayong sa last day natin, meron tayong concert para naman makapag-relax tayo kahit na papano. And then on the second day, meron tayong mga Sablan Got Talent. Wow! Para competition para sa mga bands natin, sa mga singers natin, tsaka mga dancers natin. Pero sorry kasi for this year, wala yung float natin, yung float parade natin na dati-dati natin ginagawa. Yun yung isang hindi natin magawa ngayon because nga, nagre-recover pa tayo. Pero next time, magkakaroon tayo niyan. Yun kasi yung isa sa mga exciting na part eh. Although, hindi natin magawa ngayon kasi nga, nagre-recover pa tayo. Okay. And also,
sir, counselor, yung mga pupunta po at bibisita for the Fruit Festival, may maire-recommend ba kayong puntahan sa Sablan or tourism attractions na pwede pong i-side trip ng ating morning barkada? Yes, ma'am. Yung malapit lang, meron tayo yung Tuwing Falls. Yes. Oo nga, yun pala yun. Kanina ko pa iniisip yung pangalan ng falls na yun. Yes, ma'am. Although, limited lang yung kwan natin ngayon doon. Meron din tayong yung Benguet Agri-Tourism Farm, Eco Farm nasa Bulala. Although medyo malayo-layo, pero pwede niyong pasyalan. Yes, opo. At saka siyempre kami, mga tao. Definitely, the warmth of the people of Sablan. And lastly, Counselor, please, i-remind po natin sila on their health protocol papunta po dun sa ating Fruit Festival. Yes, again, ini-invite ko kayo, pero kasi nga meron pa tayong pandemic, siyempre, let's keep yung social distancing natin, tsaka yung mga face mask natin. Anyway, makakapag-celebrate naman tayo kahit papano, di ba? Definitely. And Counselor, sino po yung mga gusto nating pasalamatan in helping this festival happen? Siyempre, yung mga kababayan natin na kahit mahirap kasi ngayon nahihirapan kaming maglabas ng mga prutas. Opo. Kaya gusto kong pasalamatan yung mga farmers natin na tumutulong na kahit papano mai-celebrate natin yung food festival natin ngayon. Definitely. Ayan, to everyone watching us out there, Morning Barkada, alam mo, it's already the weekend. If you haven't made plans, bakit hindi nyo isama sa inyong bucket list ang pagpunta ngayong weekend dito sa Sablan? Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sakbayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.
Oras po natin, alas 7:47 na ng umaga. Gising-gising, bangon na. At ngayong umaga ating pasudahan ang mga balita sa Morning Balita. Dito naman po sa Baguio City. Nako, ating silipin po dahil noong nakarang Sabado ay ipinagdiwang ng Filipino-Chinese community dito sa Baguio City ang Mid-Autumn Festival. Ating alamin yan sa report ni Chelsea Lorca. Malayo man sa China, hindi pa rin nagpahuli ang mga Filipino-Chinese community sa Baguio City na gunitain ang Mid-Autumn Festival. Like a meet-up of friends and family, not necessarily Chinese, but going back to Mid-Autumn Festival, this is actually the second most important festival in China and among the Chinese ethnicities outside China. No? Yung worshiping of the moon kasama sa, and then we also decided to open the activity, the event to all para naman ma-appreciate din ng mga kababayan natin. Isa ito sa mga mahahalagang pagdiriwang sa Chinese lunar calendar. Ito ay nagsimula bilang pagbibigay-pugay sa buwan para sa masaganang ani. Pero sa paglipas ng panahon, ginawa na din itong pagtitipon-tipon ng magkakamag-anak at pamilya. Very important na kasi this is the only time na makapagpahinga yung mga members of the family, especially yung mga nasa negosyo, mag-enjoy naman sila, and also see long-time friends and relatives na hindi na nakikita. So I think yun ang pinaka-importanting part ng Mid-Autumn Festival talaga. Kaya maliban sa Filipino-Chinese community, inuksan din ang pagdiriwang sa mga Pilipino. Masalamin din kasi ang pagdiriwang sa pagmamahal at pagbibigay halaga ng mga Pilipino sa pamilya. Bukod pa dito, nagsagawa din sila ng ibang aktibidad tulad ng paglalaro ng dice game na kabilang sa kanilang kultura. Well, basically, the Mid-Autumn Festival is also called the Moon Festival. So, dito lumalabas yung mooncake. Others also, we do it dice game, yung highlight of the event nung August 27. Sinapaalala ng pagdiriwang ang makulay at malalim na pagmamahal sa pamilya at sa kapwa kahit magkaiba man ang lahi at paniniwala. Chelsea Lorca para sa Luzon Headlines. At baba naman tayo dito sa San Fernando City, La Union, kung saan maliban po sa sikat na halo-halong alok ng Halo-Halo de Iloco, ay nagbibigay ito ng oportunidad sa mga PWD. Ating alamin yan sa report ni Ren de Guzman. Bukod sa magagandang tanawin, magagandang yamang at iba't ibang adventure, sa mga nasa bucket list kapag La Union ang pinag-usapan. Ang kanilang kasing halo-halo, bukod sa siksik sa Manalo, malalasap mo rin ang iba't ibang produkto mula sa probinsya. Our halo-halo is different from among other halo-halo because of its unique taste, and of course, almost all of the ingredients are locally sourced out here in the province of La Union. Just for example, the pulitipot, which is a local term for a caramelized sugarcane. This product came from the town of Sudipen. The honey is from Bacnotan, and the native na saba or the sweet banana came from the different towns and the one city of La Union, which is the city of San Fernando. Of course, the Carabao's milk came from Rosario, La Union, and the kamote, the ube, came from the upland municipalities of the province. Mula pa nang itayo ang kainan noong 2014, isa nito sa itinuturing na best halo-halo ng province. Maliban dito ay nagsiserve din sila ng iba't ibang mga putahe, mapamerienda man o holiday meals. Pero, hindi ang masarap na pagkain
we employed kasi PWDs. Yes. I have one PWD. I have actually 7. And most of them are deaf. Yeah. So, during pandemic, ang pinagawa ko sa kanila is to make bracelets. We have project kasi I tie up with the deaf community of the province of La Union. So not only employing them, but of course they are making these bracelets. So we have employees po na deaf and mute, and then as an assistant manager sa Halo-Halo de Loco po, me and other staff naman po is ongoing naman po yung monthly learnings namin sa sign language. Ang iba namang mga empleyado, pinahiram nila ng mga lote na pwedeng sakahan noong pandemya. Gaya ng halo-halo, kahit magkakaiba man ang anyo at pinagkakaroon, importante pa rin ang pagkakaisa at tulungan ng mga empleyado para maabot ang labis na lasa ng tagumpay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At dyan naman po sa Bawang La Union, ating silipin itong bagong tourist attraction na pinuntahan pa ng ating crew team. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Karaniwang hindi pinapansin kung minsan ang mga bakawan. Pero kung susuriin, malaki ang pakinabang nito sa kalikasan at sa tao. Nagsisilbi kasi itong tahanan ng samot-saring hayop at pananggalang sa mga malalakas na alon. Ito rin ang rason ni Mang Ernesto kung bakit niya sinimulang magtanim ng mga bakawan sa bayan ng Bawang. Kasi nung una po dito sir na wala pa kaming mga tanim. May kaunting alon na lang. Pumunta pa yung alon pa dito sa amin. Malayo pa yung dagat. Makikita nyo mamaya sir kung magbubot tayo. Pero tumaas na rin yung lupa dahil ang karakteristik pala ng mangrove, kapag nag-ugat-ugat na yan, matatabunan ng lupa. Pero yung mangrove na babae at saka lalaki, isa pang naman yan sa tubig, doon din nangingiklog yung mga isda at saka yung mga crab. Sa pagtutulungan ng komunidad at hangad na makatulong sa kalikasan, naparami ni Mang Ernesto ang mga bakawan sa Barangay Pudok, Marian Weste at Payukpok. Kaya na-encourage ko lahat yung mga members ko. Kaya kung darating na yung mga seedling ko, tulong-tulong na yan. Hanggang natapos namin yung project na 300,000 na bigay ng lupa. Hanggang sa 2015. Within 49.8 hectares. Sa pagdami ng mga bakawan sa kanilang barangay noong 2018, doon na nila naisip na buksan ito sa ilang mga turista. Isa sa mga aktibidad na kanilang alok ay pamamangka sa palibot ng mga bakawan. Maganda rin ang mag-bird watching at maglakad-lakad sa bakawan tuwing low tide. Matapos ang paglilibot sa bakawan, muling bubungad sa iyo ang isang maliit na isla. Dito bibighani sa iyo ang pagsalubong ng tubig alat at tubig tabang.
Tapos yun po kasi ang ano po namin is yung mga bangkero. Siyempre, pumupunta po sila sa laot para mangisda. So, kaya kailangan 1 day before or 2 days, ganun po. Dapat masabihan kami. Hangad ni Lamang Ernesto na maipakilala pa ang kahalagahan at kagandahan ng mga bakawan sa mga gustong bumisita. Bagamat marami pang mga kailangang gawin upang mapaunlad ang Bakawan Ecotourism Park na ito, umaasa siya na ito'y tatangkilikin at mamahalin ng mga dadayo. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Yan, saktong-sakto yan sa mga naghahanap ng bagong adventure dyan sa probinsya ng La Union. At yan daw ay inedit at pasalamatan natin si Noel Gapasin na isa ang ating editor. At para po sa mga karagdagang mga balita at impormasyon, tumutok lamang po sa Luzon Headlines, alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon sa Highland TV, alas 6:30 ng gabi. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Dumarami na ang nahuhumaling sa K-pop o Korean pop. Mapababae man o lalaki, dahil sa iba't ibang mga girl and boy groups na may mga kakaibang concepts from cute, girl crush, sexy, to dark. At alam niyo ba, halos 57 million na kopya ng K-pop albums ang nabenta sa buong mundo noong taong 2021. Ang tawag sa mga kolektor ng mga K-pop merch tulad ng photo cards ay adik sa papel. At isa na riyan si Charmaine Mendoza. Start akong mag-collect pandemic. Kasama yung friends ko na binudula para bumili ng Bukod sa saya, naniniwala
naniniwala din si Charmaine na ang oras na kanyang ibinahagi ay worth it in the long run. Listener na kasi ako ng K-pop songs ever since. So parang lumaki na ako na nakikinig ng K-pop songs. Kaya naisipan ko talagang bumili ng album. Ngunit alam ni Charmaine na hindi madali ang nagdadala ng saya sa kanya dahil sa kamahalan ng mga ito. Yung pinakamahal ko na bili, yung TT Hetchan photo card, SMT Boss Fee. Sa Twitter, so nag-mine lang ako, benta siya si Unicorn. Galing siya ng Mercado. So, ang price niya is 1,120, I think. Pero masaya talaga siya eh. Tapos, lalo na pag nakikita ko yung collections ko, parang masaya akong nakikita ko. Ayun, parang proud ako sa kanila. Payo naman ni Charmaine sa mga nagkaka-interes na mag-umpisa ng kanilang koleksyon. Sa mga nagbabalak ng mag-umpisa, go nyo na yan. Para, syempre, no regret. Tapos, collect responsibly. Huwag kayong mag-collect ng beyond sa budget nyo or sa pera nyo. Wala namang mali sa pag-invest sa inyong happiness. Pero laging tandaan na every cent counts. Kaya, spend wisely. I feel attacked. Ayan mga ka-MB, grabe ang tawa namin dito kasi pinag-uusapan namin kung ano nga ba ang mga paborito naming collection. Just like si ate girl, na ang kanyang paboritong mga collection ay itong mga Korean stuff, mga merch ng ating mga oppa, oppango, gano'n. Oppango. Oo, ikaw yung oppango. But anyway, sabi nga nila, kung yan ang gusto yung investment, kung yan ang gusto yung kahiligan, as long as it inspires you. Yes. At sana naman ang ating pambili ay mula sa ating bulsa at hindi mula sa wallet ni mama. Ayan, tama. Yan ang mahirap. Nakarelate yung mga bata dito. Oo. Mga ka-MB, kung ano man ang inyong kinahihiligan, go lang ng go. Basta wala kayong natatapakan or wala kayong nakukupitan. Oo, pero napaka-cute mga ka-MB. Kayo ba naging fan ba kayo ng K-pop? Hindi. Siguro yung ilang teleserye lang. Anong kinahihiligan nyo? Ano? Ikaw ba? Ano yung Libro. Libro. Pero may mga collections ka din. Ng libro. Mga Stephen King na libro. Mga pocket book, mga tig 2 for 50. Kala nyo thrifty yan, ha? May nag-heart to. May nag-heart to. May nag-heart to. Yun, Korean heart. Ikaw, anong kinahihiligan mo? Ako naman, kakaiba yung kinahihiligan. Ano ba ang collection mo? May collection ako ng mga kakaibang barya. From 2010 to 2020. Ay, may bibigay ako sa'yo. Pero meron ako dito Pero meron yung mga General Luna na mga 10 pesos, sina Alejandrino, yung Wala na, di ba? Nung huli, nung wala kang budget, yun yung pinambili mo. Oo nga na-sacrifice tuloy yung collection ko. Pero it's good na makuhaan. Pero ang recommended kasi, wag itatago. Pero syempre nga naman, mga commemorative coin, mga kon ng BSP, pero yung 1,000 talaga, baka may magbigay ng eagle na 1,000 dyan. Yan pa yung wala sa akin Ikaw, Baron, pero ano itatago yung mo ba? Ano yung collection mo? Parang alam ko ako na. Ano nagsabi? Wala, boy, grabe naman sa boys. Hindi naman collection ng boys, mga friends lang sila. Hindi, ang collection ko, medyo awkward siya, pero dati adik na adik ako sa mga... Saan? underwear. Hindi, totoo. Yung mga bag ko dati, lahat ng bag ko may mga nakalagay na underwear. Kahit nung high school ako, nagulat. Meron kaming yung pencil case ko, mga ka-MD. Hindi naman yung mga panty yung Hello pencil Kitty. case Hello Kitty. Meron ako naka-stock. Na panty? Na panty sa mga cases. Oo, kasi ewan ko. Sabi kasi itong mga ka-MB, sabi ng parents ko and teachers ko noon, kapag daw, lagi ka daw lumabas na maayos ang iyong panloob. Kasi pag na-aksidente ka somewhere, hindi naman natin hinihingi. Tapos paano pag bumulagta ka, makita nila, ano ba naman ang panty ng ba? Hindi, ito totoo lang to, advice yun. Siyempre pag babae ka, hindi mo naman saan ka aabutan, di ba? At least maayos ang iyon. So yun ang advice ko. Yun ang aking collection before. Ngayon hindi na rot-rot
rot-rot na. Garter na. Garter na lang. Bacon na Oo. siya. Pero meron yung binibili ng nanay ko noon, yung mga Panty? panty na... Sa'yo. Hindi, yung nanay ko. Ah. Yung naka-box na color brown na sa So, Divisoria. ay, Tigna 99, tapos ilang dosena yun na naka-fold na gano'n. Ang cute yun. Oo. Ah? Nogar? Nogar ba yun? Oo. Basta yung brown na bula-bulaklak, gano'n. Ay, oo. Di ba? Sa Para sa'yo? Divisoria noon. Hindi, para sa sa'yo? kanya. Soen. Ah, Soen. Soen nga yun. Uy, ang mahal na kaya ng isang Yung isang box na yun. Akala ko donut noon, kinain ko. Kasi naka-box eh, akala ko donut. Yun pala. Bakit hindi ko manguya? Sabi ko, mga 5 years old ako doon eh. Curious pa naman ako doon. Tuwang-tuwa pa ako. May donut. Pagbukas. Box pala ng fancy. Ano ngayon? Hindi ka ba kumakain ng donut? Hindi na. Basta. Nako, kayo mapapagalitan naman tayo. Pero Kung yun saan nga. pa tututungo eh. Yan ang ating napanood kanina, ang kanyang collection ng mga K-pop merch. And ang Yeah. aming collection ay kasiyahan na aming isinishare sa mga ka-morning balitaktakan. Every morning, nako, may nagchat-chat sa akin. Sabi niya, gusto mo bang panty? Charot! Oo, and Gusto ko din bro! Oo, ayan, may mga nanonood sa atin, sa La Union. Ayan, Yan, ibatiin good naman po morning. natin ang ating mga viewers. Si Tita Vilma, Castillo family, of course, sa Nidoaza, sa Curious family, sa De Guzman, Hidalgo, Cartas, lahat na po ng aming kapamilya dyan. Yan. And dyan kay Sir Rodel Olanday. Ayan, Yes, maraming walang salamat sawa. po sa panonood. At kay Rain Gayaw na first 2 minutes pa lang ay nag-hi Ma'am Ren na. Hi, Rain. And also to Mama Ange, yan, sabi niya, good morning beautiful people, be safe. Kayo din po, be safe po kay ni Gianni dyan. So ingat-ingat po kayo sa and to our international viewers po, maraming salamat for sharing us at pag-playback ng ating morning balitaktakan through the Facebook Live. Thank you po. Yan, no? And pasalamatan na din natin, dediretso ko na sa ating mga avid sponsors ngayong umaga na unang-una na po dyan ang Musar Music at ang Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road, Baguio City, tapat po ng PFBR Gym. At kung hanap nyo naman ay adventure ngayong weekend, punta na po kayo sa Pugo Adventure Resort dyan sa Pugo, La Union. Yan. Thank you din po sa TG Home Builders, National Green Corporation of the Philippines, and Baguio Country Club. At hindi po mawawala ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Bizan Vision Clinic, and Aldrich Corporation na napakaraming produkto. Pantanggal ng sakit ng ating mga katawan. Pansakit katawan na. Akala ko pansapin. No, like Pau Liniment, Pau Masahe, dahil wala ng sa Pau! Yan, nakasama niyo po ngayong umaga, Charles Limon, ang inyong gentle giant. Oo, kasama rin ang racketeer at madiscarding mommy, Ma'am Shisheki. At ang nag-isang minion in the house na napakalit pero napakakulit na mamaya ay magagalit, Randy Guzman. Kaya sama-sama tayo muli bukas po dito lang sa Morning Balitaktakan!